Ang ating pong tatalakayin ay may kinalaman ito sa sulat ng ating isa sa mga uh, tagapag-subaybay. Uh, itago natin siya sa pangalang Elpidio. Sabi niya, Good day po, attorney. Hilang ako ng tulong. Nakabili po ako ng lupa. Bayad na in full. Dahil ako ay seaman, ako ay nasa barko. Ay ipinangalan sa tatay ko yung lupa. At uh, pati yung pat, ay, pati yung pagpatitulo nito. Ngayon namatay namatay na po yung tatay ko. Ngayon, ah uh, paano na yon eh gusto ng mga kapatid ko na magkaroon din sila ng parte dahil ito daw ay lupa ng tatay namin eh. Ako naman po yung bumili, sabi niya. Ako naman po yung bumili ng lupa pera ko 'yun. Eh bakit naman eh bakit naman gusto ng mga kapatid ko na isama sa mana? Eh, hindi naman sila 'yung bumili dito. Tulungan niyo po ako, paano ba uh, paano ba ang aking gagawin? Buhay pa po ang aking nanay. Salamat po. So, ito po 'yung katugunan dito. So, at alam po niyo, hindi po karaniwan itong, ano, ha, hindi to hindi po hindi, pang, hindi po ito unusual na nangyari dito, lalo na sa mga ating OFWs, kasi wala nga sila sa Pilipinas. E siyempre, may konting napenda silang pera, eh, bumibili ng lupa sa, dito sa Pilipinas. Tapos, eh, dahil wala naman sila, e, pinapangalan na lang sa kapatid, no? sa magulang, eh, wala naman problema dito dahil, yun nga, e, ka, napagkatiwalaan naman. Ay, ang nangyari lang minsan, katulad nito, namatay no? Eh di syempre pag namatay ay automatic 'yan at nakapangalan doon sa namatay eh yung tagapagmana nung namatay ay eh, habulin talaga 'yan. No? Uh, ah, din ganun din sa pera, no? Eh, Pinadeposit yung pera nasa account ng iba, eh namatay yung account holder ay gano'n ang mangyayari niyan, no? So Ito yung kaso niya ngayon. Ano daw yung kanyang magiging remedies? Okay? Una, ay pwede kang mag-file ng kasi dito sa base sa kwento mo ay nagkakaroon ng implied trust eh kasi kung tutusin eh, wala namang ang naked at saka beneficial owner ng lupa ay talagang kayo kasi kayo yung bumili kayo yung pera ninyo no yung yung tatay ninyo is only considered as yung inyong uh, uh beneficiary no or trustee trustee lang ninyo yung inyong tatay no so ang gagawin ninyo is uh, para hindi ito may sama doon sa mga listahan ng paari-arian ng tatay mo at maging magkaroon ng party yung mga kapatid mo na hindi ito may touring na part ng legitimate ah, ay mag kayo sa korte ng petition for reconveyance na kung saan eh, sasabihin mo sa korte ngayon na itong papatunayan mo sa korte na pera mo yung naibili dyan, no? Ano yung katibayan dyan? Eh, maaaring yung remittance mo ng pera abroad, no? Na, na, na doon sa tatay mo. O testigo tis, ng mga, mga tao na may personal knowledge dito, no? Uh, eh, pag ma, makonvince mo yung korte na ikaw talaga yung naked tsaka beneficial owner, eh, hindi na ito maisama. Kaya lang, eh, kailangan, eh, you have to file this within kung magkaroon man ng fraud ay 10 years, no? Within 10 years from the discovery or the issuance of the title, no? So, dapat agapan mo yon. Hindi naman nakalagay dito sa sulat mo kung kailan ba ito na, na discovery, no? Kailan mo ba ito na issue ng title? Ano yung ano yung kanyang uh, ano yung pagbabasihan ng 10 years dito? Kasi kung kung trust lang yan, implied trust, at wala namang fraud, eh dapat 4 years lang ang prescriptive period nito. Ma-file na sa korte yung reconveyance. no? Kung hindi, ay magiging permanent na na magiging pagmamayari nito, ibabahagi eh ito doon sa ano, magiging kasama ito sa estate ng father mo, at magiging uh, kasama ito sa partihan ng mga manat, kasama yung kapatid mo, pati ikaw. So, medyo, tawag natin medyo unfair naman ito dahil kayo yung mayari, ang nangyari niyan, eh, eh, tagapagmana na lang kayo. Isa sa tagapagmana at matchap-chap pa yung inyong property dahil yung ibang kapatid mo, ay eh, makakaroon din sila ng party dito sa lupa. So, kailangan talaga na maagapan mo ito. So, kung nagkaroon ng fraud, 10 years na dapat ma-file mo yung kaso within within 10 years. No? So, kung wala namang fraud, ah, ay walang proof, ay within four years lang na dapat ma-file ito sa korte. Otherwise, after four years or 10 years respectively, magiging incontrovertible na po, ang uh, maging final na at incontrovertible na po, yung pabagmay-ari ng sino nakapangalan doon sa titulo ng lupa. So yan po, kaya sa ating po mga OFWs, uh, ay sana maging aral sa inyo ito, na, pwede naman kayong bumili ng ari-arian kahit nasa labas kayo at nakapangalan pa rin sa inyo. Simple lang 'yun eh. Uh, magpagawa kayo ng special power of attorney. Mag-appoint kayo ng agent ninyo doon sa doon sa sa kung saan man kayo naro, dito sa Pilipinas, okay? Na siyang magiging kinatawan ninyo at ipirma kayo sa deed of sale, no? Maraming paraan. Or magpagawa kayo ng deed of sale sa Uh, lawyer dito sa Pilipinas at ipadala sa inyo yung hard copy. Okay? At uh, pipirmahan ninyo yung deed of sale bilang uh, buyer at ipanotaryo mo ito, acknowledge mo ito sa ating Philippine Consulate at lalagyan ng, ng red ribbon. And then, ibabada, ibalik mo ulit yan sa Pilipinas by courier. Okay? At uh, naman doon na doon na uh, sa buyer as uh, a seller at ipanotaryo doon sa Pilipinas. Pwede naman 'yun. So, in this way, ay protected po ang inyong karapatan at hindi po makompromise pagdating ng araw kasi hindi na po natin uh, mahusgahan o matantya ang buhay ng tao, mga circumstances. Okay? Kapatid ba ninyo yan? Eh, mara magbagong isip at sabi niya, eh, kanila yon o kakanyahin na. So, para maiwasan ito, dapat kung kayo yung bibili, ipangalan eh, pangalan na sa inyong diretso yung deed of sale at saka yung titulo nito. Para hindi po kayo natin maiwasan yung mga unexpected turns of events na mag kayo at malaking hassle pa at problema ang inyong uh, mapapala tulad nung ating tulad ni Irpedio na sumulat sa atin sa episode na ito. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli at sana nabigyan namin kayo ng kasagutan at aral sa episode na ito. Maraming po salamat at hanggang sa muli.